And, yan, good. And, The difference. good afternoon mga Inday! It's your Inday Val again. And, Dudong Gamay, kinukuha niya yung camera ko. You say, Doy now. You say Doy to everyone. Doy! We're going out guys kasi nakikigala si Dudong Gamay. Mana sa papa niyang si Dudong. Oh, guys! Hi guys! Hi! Bye-bye! Mama and Sabi will go out. And Sabi, via Fitsen, do you want to go with bike? Yeah? Okay. So, ayan, nakikigala talaga siya, guys. And, ayan, buti nga sumunod sa hi, guys, eh. Come. Ayan, dadalhin ko lang to kasi ito yung gagamitin kong pang-vlog sa labas. It's Monday nga pala. So, may work na si Wibe. Ako naman, wala. Linis ako ng bahay. And may time ako mag-vlog. So, sabi, Mama wants to get the key so we can go inside. No. Come here now. Closer. Yeah. Wow, guys. The kids so savvy. Guys, ang ganda ng weather. So, tingnan nyo. Kaya, ayaw niya maglaro sa garden. Gusto niya talagang labas. You say, do it now. Do it, guys. Da, guys! Wait for Mama. Ayan, guys. Ang saya na ni Dudong Gamay, oh. Ayan, oh. Maya na to sa papa niya, eh. Gala palaging iniisip. So, alam nyo, guys, isa sa dahilan ba't nagustuhan namin yung house na nabili namin. Kasi nga sa garden. So, malaki yung garden, sabi namin. Magandang playground ni Sabi. Kaya lang, hindi niya type yung garden. Gusto niya talaga labas. So, ayun. Walang kwenta ang garden kay Sabi. Yeah. Ain, twe. Woo! Ain, twe. Woo! Yay ears? Yeah, Mama hold? Okay. Hold daw ako. Yeah. And yeah, go. No, I cannot go there. Yeah, ears? Yeah. Yeah, ears. Yeah, Mama sits in here. And three. And then Mama. Wow. You're the brother. No here. There. Eita. Yeah, oak. Yeah, you put now. Yeah, oak. Eita. Nay. You run, Sabi. You run. They will run too. Go. Run. Run. Go. So guys, ayan. Uwi na kami kasi medyo uulan siya. Ayan. I hope makipag-cooperate si Savi. Sumakay kaagad sa bike niya kasi baka ayaw niya pang umuwi. Stay. Gosh, ano pinamumulot niya? Keep. Nangihila na. A few moments later.
So, andito na kami sa bahay. Nanonood lang si XAVY sa likod. And nag-aantay kami kay Dudong na dumating. Maya-maya magluluto ako ng dinner para, ayun, pagdating niya mainit. Kasi sabi niya mga 7 daw siya dadating dito sa bahay. And it's just 5 o'clock in the afternoon pa lang. And nga pala, ayan, may surpresa kami sa inyo. I-announce namin yung new member ng aming family. Charot! may pa-announce. Pero bago ang lahat, guys, naalala ko kasi sa nakaraang vlog namin, nag-promise ako na tatalakayin natin yung isang comment ng subscriber natin na si Rose Andico. So, ito yung comment niya. Pakibasa na lang po. Charot, may pag ganun-ganun na tayo, ha. Okay, basahan ko na lang din po. Tips po, paano po ba malalaman na may asawa na ang isang Dutchman? So, sa palagay ko, may boyfriend siyang Dutch. So, 'di ba? Hindi siya magtatanong or baka may nasa getting to know each other stage sila. And syempre, ayaw ni ate girl na mahulog ka agad yung loob niya, 'di ba? Mahirap naman na andun na hulog na ang puso mo, na pana na ni Cupido, tapos tsaka mo palang malalaman na may asawa pala si Dutch. Ayan. So, paano nga ba? Actually, nung hindi pa naging kami ni Dudong, naging investigador ako. Kasi guys, bakit ako naging investigador? Si Wibe at ibang, siguro nasa na nila yan, nasa sistema na nila yan, yung pagiging private person. So, sa madaling salita, si Dudong po ay napaka-pribadong, tao. Bakit ko nasabing pribadong tao? Hiningan ko siya ng Facebook talaga. Kasi 'di ba, uso naman talaga yung Facebook sa Pinas. So, dito ko lang nalaman na mostly mga Dutch, hindi sila gaano ma-social media. So, sa atin, syempre hindi ko naman alam yung culture nila dito, 'di ba? So, nag-rely ako kung ano yung culture meron tayo. And uso yung Facebook. So, syempre Di ko siya kilala. So, I know, kaya ka nagtatanong kasi hindi mo pa siya lubos kilala, yung kung sino man yung kaibigan mo or kaibigan na Dutch. So, hindi pa natin sila lubos kilala. Siyempre, wala tayong common friends sa kanila, di ba? Siyempre, una nating hihingin, social media na lang. Kasi doon natin malalaman anong klase silang tao. So, doon ako nag-iimbestiga, like for sa mga comments ng friends, comment kung malalaman mo kasi kung ano siyang klaseng tao. Kaso sa ni Wibe that time, may nag-iisang Facebook yung social media na. That time, meron siyang Facebook, mangilan-ngilan lang yung picture. And mangilan-ngilan lang din yung friends. So, family. So, at least naman, may family na friends siya that time. And, bakit ko hiningi yung Facebook at bakit nagdalawang isip siya? So dalawang tanong. Bakit ko hiningi? Kasi nga mag-iimbestiga ako, syempre. Wala kaming common friends, hindi ko siya kilala, nagkakilala lang kami through dating site. So, kailangan ko siyang imbestigahan. And bakit nag-aatubili siyang ibigay sa akin yung Facebook niya? Kasi sa isip niya, baka mag-spy daw ako. Pero totoo naman, mag-i-spy naman talaga ako, di ba? Kikilatisin ko lang kung anong pagkatao meron siya. So, bago natin, di ba? Bago mahulog yung loob natin, mag-ano tayo ng feeling sa kanila. Ayun. So, ayan ate girl, normal lang naman yan na magtatanong ka. So, after mo ma-investigate, syempre, dapat kausapin mo siya. Itanong mo sa kanya, direct to the point. Alam mo yung mga Dutch girl, sobrang direct to the point sila na tao. Straightforward. Walang paligoy-ligoy. So, kung ano yung gusto yung iba nga, mabuti nga tong si Wibe, hindi ganun. Pero yung typical na Dutch as in, kung ano yung nasa puso nila, nasa isip nila, sasabihin nila, masaktan ka man or hindi. So, ganun sila. So, ayun, imbestigahan yung social media, kausapin personally. So, doon mo lalaman kung based sa sagot niya, yung genuinity ng isang tao. Mas maganda, if, for example, kasi sa chat, hindi mo maaano pag nagtanong ka may asawa ka or hindi. If genuine talaga siya na tao, yung kausap mo, if talagang genuine siya na tao, magsasabi siya ng totoo. Kasi dito, alam mo dito yung mga Dutch, may mga isang salita talaga sila. So, pag sinabi nila
may ex sila or divorced sila, separated sila, yun na yun. Hindi sila yung maboka. Pag sinabi nilang single sila. Pag sinabi nilang may anak sila, may anak siya sa dati ng girlfriend, yun. So, yun yung na-notice ko na ugali ng mga Dutch. Straightforward sila, walang mga paligoy-ligoy kumbaga. So, yun, investigate kung ano may social media meron sila, kausapin personally. What I mean personally, syempre, I am thinking na hindi pa kayo nagkita, so through chat. Pero mas maganda sis through video call. Kasi doon mo malalaman sa bukas na mukha niya yung mga yung biglaang tanong. So, ayan, like for example, may mga pinag-uusapan na kayo na tsurba, tapos biglain mo na if may asawa ka ba or ganito. And seryosong usapan kasi if serious naman yung kausap mong Dutch, seryoso yan sila, guys, as in. So, 'di ba, if nakita mo yung mga vlogs, previous vlog ko about how we met, nagkakilala kami September 2016. Tapos October 2016, same year, bumili siya ng ticket for December na flight. So Pasko nagkita kami. So imagine September, October, November, December. So 3 months lang na getting to know each other namin online. And of course, everyday yun guys. Everyday siya tumatawag. As in, everyday kami nagkakausap talaga. After work niya. And kasi time difference namin. So, minsan patulog na siya, nag-aantay siya before matapos yung trabaho ko. So, ganun. And, yun, mark my word, pag seryoso ang Dutch, seryoso talaga yan. So, walang paligoy-ligoy. If gusto ko niya talaga, talagang pupunta yan sa'yo. And, yun lang naman, sis, sa palagay ko, or if in your case, may common friend kayo, may friend ka na Pinay dito, na friend din ng kaibigan mong Dutch or kaibigan mong Dutch. So, ayan, pwede mong pagkunan ng information. So, I hope nakatulong sa'yo sis yung konting advice ko. And, ayan, yun na lang muna sa ngayon kasi nag-aantay ako kay Dudong para sa surpresa namin mamaya. Hello guys! Nalate ako ng vlog kasi akala ko maya-maya pa siya. So nagmamadali ako magluto ng dinner. So, ayun, andito na pala. And may bago kaming baby. I'm excited. Guys, may bago kaming baby. We will love it for sure. For how many years? Sabi, are you excited with the new baby? Oh! That is our new baby. New auto. Wow. Mooi hè? Wow, can you... Yeah. Sorry. Go. You see? Already? It's locked. Come. You show love inside. Sabi, are you excited? Are you excited? Mali pa yung usa. My God. Big space. Ja. And here? Wat is hem, Sabi? Dicht. Kijk, Sabi. Dat is voor Sabi, hè? Wow. Wel een stoeltje nog, hè? Voor Sabi, hè? Het stoeltje nog. Papa ook. Papa. Oh. Wow, and then Mama will drive. Nieuwe auto. Mama will drive. Oh ja, mama straks ook rijden, hè? Mama will drive in 1 year. Wow. Wait. Mooie auto, Sabi.
Mooie auto? Ja, auto. Ja, een nieuwe auto. Sabi. Kun je wel zien? Moet jij niet hoger zitten? Huh? You need maybe up or not? Love it, you will drive. I'm not... Ja, binnenkort. Huh? Misschien you have to sit higher. You need pillow. Ben je serieus? Bully. I'm not joking. Yeah, but I'm not still driving this one. Ja, but 6 months you will. Maar oké, even 6 maanden. 6 months daw, grabe. 7. 1 year. Ja, nee, dan. Ay, ayan. Sana wala nang bumangga. My gosh. So, Okay, love. I need food. yeah, I already cooked for you. Ayan. Kom maar, Sabi. So, ayan yung new baby naman, guys. And napaghandaan ko na muna si Dudong ng food. Hungry na daw siya. Gosh. So happy. Sabi. Look at that. Hey! So, ayan. Dinner time na muna kami, guys. So, ayan, guys. Prepare ko yung food kanina dito. Nilipat niya sa garden. Kasi doon daw kami kakain. Kasi may araw. Nilagay pa niya sa center yung mga upuan. So, makikisali na muna ako sa kainan. And see you later. A few moments later. So, as usual, after dinner, nakikilabas tong isa. Kaya, ayan. Maglakad-lakad daw kami sa paligid. Doe eens je voeten hier op. Daarop. Doe eens. Wow, Savi. Now he knows now the difference.